wife? Yes, I do. And do you give yourself to her as a husband? Yes, I do. Sheila, do you take Franz Philip here to be your husband? And do you give yourself to him as his wife? To both of you, do you promise to be faithful and true to each other? For richer, for poorer, in sickness and in health, until death do you part? Yes, I do. Franz Philip, please take the ring and place it on the left ring finger of Sheila and repeat after me. I give to you this ring. I give to you. Excited mo siya. Harap talaga kaya pag-mog mo. Ulit ta. I give to you this ring as a token of my love and devotion to you, now and forever. Sheila, please take the ring and place it on the left ring finger of Franz Philip and repeat after me. I give to you this ring I give you this ring as a token of my love as a token of my love and devotion to you, and devotion to you. now and forever. Yeah. Best, Haner, Catherine Jane Dreyo, Ariel Condat, Jessup Baljera, Franz Philip Torres, and Sheila Dichoso have all come to this court of their own free will to be bound in marriage to each other. Yes. Ako na po, Ninong, Ninang, salamat. Philip and Sheila, husband and wife, congratulations, and you may kiss your bride. One, two, three. Dito sa ano, sa probinsya, no? Lagi tulong-tulong kasi. No, ikaw gusto mo? Sige na, sige na. No? Masaya sana kung di sa balista yung asawa ni Bobo. Itong patuloy ko rin yun. Malapit mag-finish ng pagluluto. Ulit. Ito po yung igado pero wala pa itong sarsa. Ito naman yung adobo. Ayan. Ito naman yung Sako din sa laki ng kakatayin namin mamaya. Tutrapan. Nakahanda na yung gagamitin para mamayang madaling araw. Ayan po ang kaya pagpaproseso ng karne dito sa Bicol para hindi siya mangamoy para maging nakalimutan kong ibig sabihin ng ito yung bituka. Nindot na nga ni. Yan. Ito yung baita eh. Tadi pagi bersebitisan. Kaya na kayo oy. Wakan lang dito ng kaano. Mayroon kang ano? Yung atay anong? Ubi ko tayo ubi. Ano? Maray? Ang bihira daw ini. Hindi na maruluto. Hindi na maruluto ka rin. Salang mo dyan kan. Kaya bung na sundan, matarong. Ang kahit na kaya bung na ano. Pagmulog yan lang. Pagmulog yan lang.
Mami no, mami gado. Iwan ano pang ano ata eh. Kaya, igado at saka Oo. Anong oras na umpisa? Gayat. Manuluto dito, mamaling araw na. iniwain muna. Kaya nga. Isang kuste na muna, lagay sa palanggana. Kahit nang maiwan na yan, tapos ano yung ayusin na. Oh. Madali na magluto pagka umaga. Testing nga daw. Ay, bagay na kong sinilas. Parang kong sinilas. Kasi kung dagat pa sa sapatos. Mado mo na sapatos. Pero yung ginilas ba eh. Kasi yung kumbat, umiba lang. Kasi sa kumbat mong pigamit mo para sa ano. Pero ulo kayo ha. Dinadalin niyo ako lagi ha. Ibig yung salchilas ko, galang. Kakadi ka sa nito. Napatid yung chinilas ko kanina pag ako ng baboy. Hindi, kaya dito na lang. Magagayos pa niyo. Ito wala. Mas marami dito ang tatrabaho dito sa luto. Doon, 1/4 lang luluto nyo ron eh. Ano lang naman Ay yun. dito, may dinuguan pa, di ba? Mamamayang gabi niya, kaya hindi ko na yun. Ay, oo. Matapos mag-video. Yung ulo dapat, ano yun, para natanggal sana yung ano, ng hila. Ay, wag kung tatanggalan ng balat yan. Ya, alamot mo na bagat yan. Dahil ilalagay yan sa ano, sa dinuguan. Ay, na pala. Uy, kain kayo. Di po. Ito eh. Di ko pa nga di ba kadukan no, itong ano, so papaitan. Pabibilang ko sa akin ng anak. Ang problema itong rami kong kabide. Sabi, huwag ka munang papainom doon ha. Kasi pa ako, inisip pa lang ako. Alam na alam eh. Sabi niya, bukas na kayo uminom ng ano. Marami. Ano na yung, pag ano na yung. Oh, maluto. Uy! Tara daw. Kain! Ang atay daw, hindi pa siya nakatkim. Nainihaw. Ang atay daw. Kaya para matikman mo na yung minis ko yan mo. Girlfriend mo, para kakin mo lang atay. Yung masarap. Special yun. Dumo. Bal magray-ray ka si mama. Yeah. Sabi ko kay mama, bumagad kaya ako ng mga dismil para kumusog-kusog. Bilis na naman ta. Tinadala mo na naman. Blood na naman yun. Wala pa naman noon. Tapos rapiya dito naman ka. Yata man nga ni daw. Ang ituon, dapat bulag putak muna. Kasi Igo na lukpan. tinamaan na sa lukban. Dakwa mo ako ng tubig. Kung wala ito, hindi ba di mo ito? Ano ito eh? Wala. Ikaw. Ako lang malamig. Ano? Malamig. Ayun nga pitchin. Ako, bukod mag-agum. Papira. Mas gusto mo man mag-anong, tahabok na sa iyo. Pero yung magkakapaagong. Habok mo man. Ano ka na magiging mo? Agong ako. Ako kang ako ng kuya ka mo. Ang talaga ako. Meron ka nung magkasalabot na. Ito nga parents mo, Malinig yan ang tubig ko. Hindi namin kinis. Ano yung balik kasi, no? Aling may picture ka na. Kada no, tayo. Sarap ka sa bawa, sarap na ano, hang. Kailangan mo na hindi alam. Dapat na rin malinis mo.
Baka mahiwa yung sa daliri, ha? Pagkasal kay Juros, tayong murag ba nagkan ibantikahan, ha, baka dapat patmuri. Tayong murag ba Joy. Nagsing Di ko ba may. chicharong bulaklak yan? Kailangan magsing ko. Ay, ano. Ha? Yan naman ako sa vlog. Nagtulda kami tapos nag-ano, huli pagkasalin ako nag-ibog. Di nga ako nakatanakay mo, kasi di saro. Hindi ako iba na kayo. Kasi brand lang nag-ibog. Kung kaya niya ako si Charo, binurubal ba na sa palang panurubal? Sira Oh, mo. pa ikaw. Ako din, masiram na may timpla sabi ko. Tinimplahan ko ito. Mami kami. Ay, Mami sa ng bulots. Ano, may ihawag ko, wala na. Mga. Butawas, ano yun? talaga yan, tawas. At sa ano dito ka? Mula ko. Tapos ano? Ito, halika na ito. Ayaw mo kumain ito? Di ba high blood yan? Ay, vlog. Ay, paminsan-minsan mo. Biglang mo araw-araw. Araw-araw yun. Saka di ka may ano, wala ka kamangat yan. Samantarang ito, swerte ko sa isang taon makatakim pa ng 3 beses. Ano yun? Ay, matay na. Ayan. Kain, kain! Mang atay. Hoy, paligita si ano? Si Toy. Bawal parang dumanan atay. Bawal naman natin. Igado nga, narin mo lang ang halo. Mga nga na ginagawa, ito magtatay pa. Sana kain nyo yun. Ha? Mainit. Ubus na inyong paglipot kayo ni. Kuana. Ay, kamping. Kuana dyan, ubus na dyan taon-taon. Namis ba yun? Press na press talaga ano? Taman sa ano, Manamis-namis. good health. Huwag yung kakain siya ano ah. Kami ang ihaw lang yan. Ano? Ito suya. Hindi nakakain. O, gusto mo? Yay! Puta, gusto mo? Atay. Kain ng aswang to. Broken mo lang. Alay, dulot ang rin eh. Tulog lang ang kamot mo kapok. Tabak, bilisay-bilisay. Siguro yung makadas yun ito. Yun. Ah, si Isoy. Turog? Ano ka doon? Naghuhugas na ano? Tuka. Bakit yun yun? Bakit kami? Kamado naman kami. Ano? Kamado naman kami. Ano? Magluluto lang pagkakain. Ikat. Kami nan mano kayo digdi. Ayos sa ano, hari. Kaya kamulungan naman kan ina na Yun ang kasarapan dito sa ano, sa probinsya, no? Lagi tulong-tulong kasi. No, tapos so, magluto ka, bigyan ka. Ayun, no? Dito ang lamang kamulungan kanina. Pwede ko agit eh, uno lang. Dito yun. Tungguan. Nagsabalit ka pa siya. Nagikit-gikit ba ko siya? Bakit mga taga-rigitan? Masaya sana kung di sa balista yung asawa ni Bobo. Itong katuloy ko rin yun. Bakit? Taga-kuyan pa lang. Ano na? Taga-Davao. Kasi doon gagawin sa kanila yun. Yung taga-Bukol, di ba taga dito yun? Sabi daw, dalos Bacolod. Kababayan nito ni Papa. Sabi ka, kababae dito. Kapag may pula, Bacolod. Ah, parang isa. Dugo pa pala ng pando ko. Dilaan mo asukar lang.
Ito, yung tubig oh. Tubig. Okay na. Hindi nang matulog. Garo, ano, yung mga ita. Matapos kumain, matutulog. Pagyaw mo siya, no? Dating si Tisoy, ano? Oh, si Tisoy. Sa atin walang kakain, no? Dating si Tisoy pa kasi, siya ba yung kasama niya? Paghugas ang ano? Yung baga. Lumad naman sila og AA. Ay putang ina, akala ko baliktad yung ano. Yung camera ko, yung ulo ko nakikita ko rito. Oh. Putang ina, akala ko nabaliktad yung camera, akala ko na. Oh, pagbukas ko ng camera, nagulat pa ako. Nangarap ka sa diri niya Puto. Guys, tara po, nag-uumpisa na silang magluto. Ang bukas pa po ito. Ano ba? Para saan to? Mamayang gabi. Ito yung kasalang Bicol. Mamayang gabi. Diamond dyan. Yes. Naghalik. Ito naman ay para saan to? Itong buto-buto. Yan, kalderita. Kalderita. Wow, ito dinuguan. Ito dinuguan. Dinuguan. Ayan, Yan, minudo. minudo. Kumadalagang kami dyan. Apat na klase. Ang dami pang baboy. Ako ano, hindi kayo ni. Ito yung mga ingredients na gagamitin. No? Kaya magputahe mo ngayon. Oh. Kaya udo, di ka magpasarili. Ito ay mantika. Ibang klase mantika rito, no? Lagayan lang yan. Over. Ayan, pineapple juice, silver swan, sukang Naku ay rin. yan. Ayan, mga Chinese ay rin to. Ang gaganda, no? Wow! Ang gaganda. Tapos si Tita Edna, oh. Pag tumayo, pa-sexy pa, ha? Oh, siyempre. Ikaw mo. Maligo nga pa yun ninyo. Matatahimik kami dito. Ako din lang ako magsasalita, ha? Ayan. Ubus over ko lang to. Ayan na si Chef Irene. At saka si Chef Nimia. Si Chef Edna. Ito po ang kailang supervisor. Si Ma'am Sharon. Ayan po. Ito naman yung pinsan ni Boy Logro. Ayan, si Boy Logro. Ito naman si Boy Calvo. Di ba? Ang kanilang biographer ay Kapa North. Pwedeng... Tanglad dyan sa kaluya. Sarap. Ano? Okay na. Puro gamot sa puso yun. Yan. Luya, linauya. Lutong probinsya. Walang gulay-gulay na. Pinaga lang siya. Yan. Ayan. Yan talaga ang ano yan. Kutsilyo ikso. Sakitong takaan. Natin yung kung paano sila maghiwa dito sa Bicol. Ayan o. Kanya-kanyang diskarte lang yan. Kahit malaking itak, kayang panghiwa ng ano yun. Mabuwa ka naman. Bago na matagaan ka sa TV. Bago sa tubig. Pagkatapos ko maghiling ng TV alas 10. Sa lahat po ng viewers ko, humingi ako pasensya sa inyo. Hindi po ako marunong mag-translate ng Tagalog sa salita nila. Ayan po, hindi po nakakaintindi. Kung alam ko lang po na salita ay yung ano, iyo, saro, dua. Yan lang po. Alam ko na kayo na yung ano, yung baboy, yung tawag na ano? Urig, urig. Yan. Yung baboy ay urig. Shout out naman kay supervisor
Sharon, shout out po. Yan ang mga yan ang mga batang camera. Hindi nahihiya. Alam mo sa tita kong maganda, shout out. Yes. Ang pangalawa kong tita, ang pinakamayama kong tita. Yeah. Very good talaga. Yan ang pinaka si Donya. Nemia. Yan, pangalawa ka na rin kayo nang sabi sa akin. Ba, magsabi lang tayo doon di maganda na. Magana. Kala mo pag doon yan, marami ng pera. Duyan na kami dali dyan na agi. Di ba siya, Ron? Ano po? Ang iba pang bakumakarang. Natagar makarang. Okay, pero mo pa lang maharang ang bilis. Sama kaso ano? Dahil may maharang ka. Unin mo. Ay, ang harang kayo. Ang bibuyas. Takam pagkalakaga, ito takam ko baga sa haunin mo. Di pa ano po lang ito usbog ko. Pagkulo ko haunin mo. Okay, ito yung luto nito ay minodo. Nawala sa lubok kanina yung kalderita. Tapos na eh. Yan, nakakasalang Bicol. Baka matapon naman to. Oh, tumutunog-tunog pa, di ba? Yan. Minodo. Ito yung panlagay. Ayan. Okay guys, ang susunod na lulutuin po ni Mrs. Cafa North ay igado. Yan po ang umpisang ginigisa ay atay. Atay. Yes. Ito, ano itong pinakukuluan? Ay, yung minudo pa? Igado. Ito, ano to? Igado rin, lalagay dito. Panghalo yan doon. Kaya panghalo yan. Pasensya na po kayo guys, video pagdating po dyan eh, malabo mata natin. Ayan, igado. Ito adobo. Ayan, susunod po adobo. Ayan, adobo. Meron kasalan yun sa bali. Ito po ay kasal lang po sa wis, hindi po sa pari. Mayroon pang handaan sa kabila. Adan, gatong-gatong hinay pa. May dito. Ang init eh. Dapat kasi may bitter kayo dyan eh. Papahangin. Sige Adan, huwag kang mag-alala pag ikaw kinasal. Alam mo na, di ba? Tayo mag-uutos, hindi tayo utusan. Okay, panibagong menu na naman ng hinahalukay ng aking kaibigan. Ito po ay adobo. Adobong Bicol. Sipcock. Dio? Diaz? Serol, Erol Diaz. Yung kanyang otol na, ayan o, poging-pogi. Adobong Bicol, dahil sa Bicol lulutuin eh. Yung isa ano yan, Brad? Igado. Kaya magkatabi na sila. Ang naluluto isa pa lang, isang putahe pa lang. Ito pa, isang ano lang. Ito na yung malapit mag-finish ng pagluluto. Init ulit. Ito po yung igado pero wala pa itong sarsa. Ito naman yung adobo. Ayan. Ito naman yung Saka matapos na eh. Painom na, Jonoy. Para gaya nakikita. siyempre hindi kayo inom.
po eh, pagkatapos ng kasal, may honeymoon kayo. Boy, sama honeymoon nyo sa Baguio? Sa paguriran lang, paguriran. Maliligo. Punta honeymoon, maliligo. Honeymoon doon. Tawag mo si Ami, sabay na lang pauwi kasi maluwag. Sabi ni Ami, ako nga mag-aisang ako. Sabi mo ba sa isla? Ayaw ko kasi mag-lagay na ano. Sabi na, Tapos kayo, ikaw kayo special guest yun. Trabaho, parehong kumpanya. Sige na, si Jess ang tanong mo sa iyo. Okay. Ano ito? Paano nangyari? Nag-agad siya. Okay, gano'n ka? Pick-add friend ka. Iyo? tapos nag-message. Ayos talaga. So, pero ng taon ka mo na magkasabayan na kung anong gamit nila? Save more. Save more. Magkatrabaho. Hindi po. Nagkaklase ako dati. Kaklase. O, tapos, nagchichirya. Pasakay sa jeep. Pasakay sa jeep. Nagulat. Pasakay ka sa jeep. Tapos, Nagkakaputan. tapos ka! Ano ba yun eh? How many years ago? Tawad na po yan. 5 years? Nag-pass. 10 years? Mga 10 years. After that, niligawan mo si Sheila. Hindi pa po. After 6 years na. Oo! Ano yun na? Ano ito? Nagtrabaho. Marites, Marites? Ano ito? Ano? Nagtrabaho po kaya sa kumbaga wala contact. Tapos after 6 years, nagka-contact ulit. Paano? Nagkailigan giraray ka mo? Facebook. Facebook na yun. Talaga Facebook. Ano? Iba yun ang Facebook. Nailing mo sa picture. Sabi yung issue na iling ko naman sa message mo. Yeah. Unfriend. Confirm request. Tapos diwa na. Kumusta man yun? Pinana ka mong taon, mag-boyfriend girlfriend. 4 years. Kumusta man? Okay. Okay man. Pero siyempre, may mga maugma, may bakong maugman. Ayun. Paki-ready na susingsing. Ayun. So, Attorney Domitar is from another school. How did you do it? Bar operations? Oh, yes. Ano yun, Sport Fest Sport Fest. of the Law Schools. Kinuha yung number mo ni ano? Yes, yes. So, how many years has it been since you were married? Since we are married 3 years, 3 years. tomorrow will be coming 3 years. Okay. But as partners, 9 years. 9 years. Okay. How has it been? How was the ride been as husband and wife? Smooth. Smooth. So, you're here as anong tawag yan? But at the end of the day, our advice as couple is to choose one another. At the end of the day, always choose your partner. Always respect and value each other. Talaga pati ako nakikilig. Wala do not expect na ang buhay nindo puro na sa nakaumahan. May mga mamundo na mangyayari, may mga maugmang mangyayari. Ang importante, alagaan ninyo ang pag-ibanan ninyo. Pag kamo makusog ang pag-ibanan, kapos na problemang maabot, kayang-kaya isolve. Right? And last na lang please be faithful to each other. Right? The fact that you are here before all of these witnesses, before all of your relatives and friends, means that you take it upon yourselves that you are ready to be committed to only one person and nobody else. Kung dahil mo bang kayo maging faithful, hindi ka na magagong, di ba? Mag-solo ka na sana. Solo ka ng pakuhapi. But because you decided to be married to somebody else, do everything in your power to be a good partner by being faithful to the partner.
Undungan ka na tamin nindo ha. Oh, and we will, everything will be okay. So, hey, pakusok, tanganing daog ninda. Alright. Eugene and Catherine Jane, Franz Philip and Sheila, have you come to this court of your own free will to be bound in marriage to each other? Yes. Eugene, do you take Sheila here present to be your lawful wife? Yes, I do. And do you give yourself to her as her husband? Yes, I do. Sheila, do you take Franz Philip here to be your husband? And do you give yourself to him as his wife? To both of you, do you promise to be faithful and true to each other? For richer, for poorer, in sickness and in health, until death do you part? Yes, I do. Franz Philip, please take the ring and place it on the left ring finger of Sheila and repeat after me. I give to you this ring. I give to you. Excited mo siya, ano? Arap talaga kaya pagmog mo. Ulit ang taa. I give to you this ring as a token of my love and devotion to you, now and forever. Sheila, please take the ring and place it on the left ring finger of Franz Philip and repeat after me. I give to you this ring I give you this ring as a token of my love as a token of my love and devotion to you, and devotion to you. now and forever. Yeah. Best, Haner, Catherine Jane Dreyo, Ariel Condat, Jessup Valguera, Franz Philip Torres, and Sheila Dichoso have all come to this court of their own free will to be bound in marriage to each other. Yes. Ako na po, Ninong, Ninang, salamat. Philip and Sheila, husband and wife, congratulations, and you may kiss your bride. One, two, three. Ito na yung huling pagkabinata mo. Sa perma na yan. Kaya, sisamintin mo dyan. Si Rio. Sa husband. Kakali mo na yung sisila mo. Yan. Madali lang. Sarap, sarap.